po mga kaswertres, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, welcome sa ating channel, Swertres Cebu TV. Okay? So, karon mga kaswertres, no? Ang ato na pong tutorial update mga kaswertres sa 2024 is paano nga ba gumawa ng pairing number gamit ang TBT guide or pizza guide sa 3D Lotto and STL. Mga kaswertres, iba to ha sa yung tutorial na uploaded natin na every draw ha. Kato mga kaswertres is using to siya sa every draw angle guide. So moving to siya mga kaswertres. Kini is pizza guide or TBT guide mga kaswertres. Kini mo ang pinakanindot na inyong gamiton mga kaswertres, no, sa pagkuha sa pairing mga kaswertres sa mamusulod sa tuang gihatag na angle guide mga kaswertres. Okay? So para sa inyong eliminations. Okay? So mga kaswertres, mo ni ang atoang pamaagi. Okay? So pizza guide or TBT guide, ito po yung date ngayon. For example, January 17 ta. Okay? January 17. Okay? And duha ni siya kapit sa mga kaswertres. Ang usa is January 18. Okay? So ato i-explain si TBT ay mong kalibog mga kaswertres. Muna siya ang TBT, muna siya ang date today or pizza karong adlaw. Okay? Date today. Today si kining B mga kaswertres is muna ang before. Okay? Pizza pagkagahapon, no? So 16. And date kini siya is muna siyang tomorrow mga kaswertres. Okay? Muna siyang date. Ito lang a shortcut. Muna pizza pagkaniugma. Okay? Muna January 18. Okay? Para dito maglibog mga kaswertres, since based sa ito ang competition mga kaswertres, no, is ang naa halos pirmi kada adlaw mga kaswertres ay si kining date today ra og tomorrow. Okay? Mga itong mga tanig i-appeal mga kaswertres. So ay kalibog pizza karon og pizza pagkanugma January 17, pizza karon January 18 pizza ining ugma. Okay? So for example mga kaswertres. Okay. For example, no, January 17, no, mga kaswertres, no? 7, no? January 17 na itong unahon. Muna siya mga kaswertres, no? January 17. Okay? So, ang resulta sa 9 PM mga kaswertres, no? Muna imong iparis sa January 17. Okay? January 17, and then for example lang natay resulta na 854, no, or 584, no, previous result mga kaswertres, no, 584 muna itimaan nyo mga kaswertres sa kanang adlaw either na ay 7 or 8 mga kaswertres. Okay? So simple na nakay pairing number mga kaswertres. Okay? So na nakay pairing number ha. Again ha, akong usbon dili ni siya mga kaswertres na ato ning gibuhat tungod kay nanay resulta mga kaswertres, no. Dili sad ni karon na nga higayon ako ning gitulo sa inyo mga kaswertres, no. Ako na ning gi-upload sa tong channel, ako na ning gitulo sa inyo ha mga kaswertres sa 2023, no. So kini remind na lang ni
or pahinumdo mga ka-shorters, no, para makabalo mo sa paggamit labi na sa katong mga new subscribers and viewers nato. Okay, mo the best na ako ang gamiton mga ka-shorters. Okay, so muna siya mga ka-shorters, no, previews ang gamiton niyo ani is previews nga resulta sa 9 PM mga ka-shorters, no, 9 PM kamo na bala unsa na previous result basta anang adlaw mga ka-shorters kung matay-an mo mga ka-shorters, no, timan ninyo ay niya yung kalimti ang duha ka guide, no, kanang pizza guide. Okay, nasa tayo 8 diri mga ka-shorters, no, 8 ay mo kalibog mga ka-shorters na ato ninggi tulo siya ka 8 and tulo ka 7 tungod kay okay, ang 3D luto and steal is only 0 to 9 mga ka-shorters, no, magbalik-balik ra na sila diha mga ka-shorters, only 3 digit ra na sila mga ka-shorters, no, mo nang bisang asa pa namlupad kuha ninyo ang pairing mga ka-shorters, no, ay resulta ganina sa 2 PM draw is 571, no, 571, no, kuha mga ka-shorters gani, no. Okay, so same gyapon mga ka-shorters, no, 584 or unsay result sa previous mga ka-shorters before mo entry mga ka-shorters or 102 or 102 basta ang kining pizza guide mga ka-shorters 8 or 7 di na mawala mga ka-shorters. Okay, huwag mo niti man ninyo mga ka-shorters ha, na mostly mga ka-shorters, no, ang tomorrow ang pizza pagkaning ugma or 18 mga ka-shorters muna yung mag-una ari sa 2 PM, ang pizza guide ari sa 5 PM, which is for example karon kay January 17, so 7 is sa 5 PM mga ka-shorters and balik ni si 8 sa 9 PM na draw mga ka-shorters. Timan ninyo ang resulta mga ka-shorters, lantawa sa inyo ang resulta or basig wala nakalusot si 5 PM, no, or si 7 ari na sa 9 PM posibleng dunganon na siya mga ka-shorters. Okay, so no na siya mga ka-shorters, no, napaka-simple lang mga ka-shorters, no, gamit kini siya mga ka-shorters, no, kini na pamaagi. Okay, so usab ay mo og kalibog mga ka-shorters, no, kung maabot na gani mo dinhi sa pizza, for example parehani 7 kanang 11, 12, 13, 14, 15 hantod abot mo sa 20 ay mo kalibog mga ka-shorters, no, na ang kwaa ra gid ninyo mga ka-shorters is kana raging last digit kinyo 11, so kining 1, 12 kining 2, 13 kining 3 hantod 4, 5 hantod abot mo sa 6, 16 katong 6, 17, 7, 18 is 8 ra gihapon ambot mo sa 20 kining 0. Timan ninyo mga ka-shorters, no, ay mong kalibog ka ng 1 din ang ibutang. Timan ninyo mga ka-shorters, no, ang 3D and Lotto Steal is only ragid 0 to 9 mga ka-shorters. Okay, so muna timan ninyo mga ka-shorters, no. Okay, so ina kong baka kon mga ka-shorters, no, kung saan ning adlaw mga ka-shorters dili mo lusot ka na yung pizza guide, no, nga gigamit mga ka-shorters, no, unless lang pag naay bidding solohan mga ka-shorters, pro imposible kay mga ka-shorters 3 draws na ang atong kontraan ni mga ka-shorters, no. So basta lang mga ka-shorters, no, magamit ninyo ni mga ka-shorters kani ato ang tutorial guide nga gitudlo mga ka-shorters. Okay, kano sa pwede gamiton unsa na draw mga ka-shorters, no, kung saon paggamit mga ka-shorters. Ang pangutana, no, kibalo ko sa inyong nuna karon na pangutana unsaon pagkuha sa ikatulo na numero, no, para mahimo siyang tulo na combination para mabuang tulo ka combinations
mga kaswertres. Okay? So, para mabuo niyo ang combinations mga kaswertres, gamit ang ato ang angle guide, angle chart mga kaswertres, no? Muna yung gamiton mga kaswertres. Okay? Ato na ni siya ilahi mga kaswertres o tutorial, no? Kaya maglibog na punta mga kaswertres. Again, makulatag slide mga kaswertres. Pangitaan nyo ani ang as ang previous result, and then isulod niyo na pairing number. Okay? And then mga kaswertres, mag-elimination na mo para gamay mong makuha na number, no? Labi na katong gamay raw puhunan mga kaswertres. Okay? So ana siya mga kaswertres. Napaka-simple lang mga kaswertres, no? Ang ato ang guide, no, mga kaswertres. Again, next mga kaswertres na tutorial nato, no, ato ang itudlo sa ni paggamit, no. Remember, I mean ato ang update sa 2024 para sa mga bag-o nga mga subscribers and viewers nato, no, kabalos lang sa paggamit ani mga kaswertres. Okay? So update lang mo mga kaswertres, no, para sa ato ang sunod na video. Again, ayaw kalimti ang pag-like, share, and subscribe mga kaswertres, no? And i-hit nyo notification bell para updated kayo sa itong mga bagong upload na video, labi na pag natin mga tutorial guide mga kaswertres. Okay? So, abangin nyo ha mga kaswertres ang ato ang next tutorial guide para katon mo mga kaswertres, labi na sa mga milig maglaro ng ganitong game mga kaswertres, 3D Lotto and STL. Okay? So, ano lang sa mga kaswertres, and may time na ba? No, I think alas 5 na mga kaswertres, no? So, check na to. Napod, no? O kung sa'yo resulta sa 5 p.m. I hope nakaraog nga to ang yata na combinations or hearing mga kaswertres. Diri lang sa takoto mga kaswertres, and salamat sa paglantaw, and keep safe kayo always mga kaswertres.